Philippines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is now accepting applications for the local resident membership. Be a local resident member and you and your dependents, namely your spouse, unmarried sons less than 26 years old, and unmarried daughters can enjoy these benefits and privileges. Narinig tayo sa audio. The offer shall be made exclusively to Filipino citizens who are bona fide residents of Baguio City or Benguet for the past 5 years, of legal age and of good moral character, and who will meet the application requirements for local resident membership as follows. The applicant shall pay the required local resident membership fee as follows. Avail of a lifetime membership. Be a local resident member. Hurry! Limited slots available. For inquiries, please call our membership office at 074-619-2050-260, Local 3, or email us at member_relations@bcc.com.ph. Maiinit na balita sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon, pag-asa at saya. Discartives para sa buong pamilya. Ibabandera na sa Luzon Headlines. Samahan si Toby de Guzman at Micaela Ila 5:50 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Mapapanood sa Regional News Group Luzon fan page at RNG Luzon YouTube channel. Maaari ring bisitahin ng aming website sa orangeluzon.com. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Moving, breathing, life to life. It's the music, hear the music of our hearts. Teaching, giving, living,
touching, healing. It's the music, hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Let your music soar. Let your song be heard. Play your music through your soul. Let your music soar. Teaching, giving, living, reaching, touching, healing. It's the music, hear the music of our heart. Let the music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Let the music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Prayer to St. John Paul II. St. John Paul II, from the window of heaven, grant us your blessing. Bless the church that you loved and served and guided, courageously leading it along the paths of the world in order to bring Jesus to everyone and everyone to Jesus. Bless the young who are your great passion. Help them dream again. Help them look up high again to find the light that illuminates the paths of life here on earth. May you bless families, bless each family. You warned of Satan's assault against this precious and indispensable divine spark that God lit on earth. St. John Paul II, with your prayer, may you protect the family and every life that blossoms from the family. Pray for the whole world, which is still marked by tensions, wars, and injustice. You tackled war by evoking dialogue and planting the seeds of love. Pray for us so that we may be tireless sowers of peace. St. John Paul II, from heaven's window, where we see you next to Mary, send God's blessing down upon us all. Amen. Good morning mga ka-Rangers! Kamusta po ang gising natin sa gitna po ng napakaraming kontrobersiya na nangyayari sa ating syudad na Baguio City? Aba, makipagtsikahan ka na po, midweek tsikahan na dito po sa ating programa. Ako po, ang inyong kabunganga, Gracia P. At ako naman po ang inyong magiging katuwang sa isa't kalahating oras na balitaktakan. Dobby Guzman po. Bumabati po ng magandang morning po sa ating lahat. At syempre, gaya ng inumpisahan nating ritual ng mga nagdaang araw, tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga frontliner. Saludo po kami sa inyo dahil patuloy po kayong nagsasakripisyo para po matiyak na ligtas po ang inyong mga kababayan at kasama na po kami dyan. Dahil po dyan, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Kapit lang po, dasal po namin ang maganda po ninyong kalusugan habang hinaharap po natin itong pagsubok dala po ng pandemya. Partner, Yes! magandang morning sa'yo. Good morning, Ka-Dobby! Napuyat ako. Bakit? Dami kong tinitignan mga chismis sa social media. Ah, Ang Baguio City, ang Baguio City, ang Baguio masarap yun. City. Sito Gin. Gin Cito. Ang Baguio City ngayon, Diyos ko, sikat na naman po tayo sa buong Pilipinas, Ka-Dobby. Bakit naman? Dahil napakarami nating issue. Pero bago lahat, i-play mo nga muna natin yung bumper na yan. Ano na? Ayun, ano nga na nga bang nangyayari? Bakit ba ang dami
daming chismis ngayon sa Baguio City. Simulan na natin, Kadobe, dahil marami naghihintay dito. Marami na rin pong mga nagme-mention sa amin sa mga chismisang ganito. Kaya maraming salamat po. Keep it up. Huwag niyo po kaming hayaang mawala sa chismis, ha? Eto na nga, Kadobe, hindi pa rin namamatay-matay ang issue po sa nangyari nga pong viral na birthday bash nitong kilala pong social media personality at event host at socialite na si Team Yap. Pag kaibigan ka niya, ibig sabihin, social ka. Oy. So, hindi natin siya kilala, ibig sabihin, tayo ay hampas lupa. Hampas earth. Dahil, Kadobe, sa interview ng ating kasamahang si Jeff Canoy sa kanya, nagbigay siya ng mga statements. Sabi niya, napaka-strict daw kasi talaga ng Baguio City sa i-implement ng mga protocols. Kaya alam nila, prior to going here, na napaka-strict po ng Baguio, kaya nagpa-swab test, ginawa lahat, kompleto daw sila sa papers sa pag-akyat nung birthday niya. At dahil nga daw dinner buffet, kasi marami nga naiinis, may mga walang mask, walang face shield. Kasi syempre kakain na sila, so tinanggal nila yung maskara. Pagkatapos nun, pumasok yung mga dancers na nag-community dancing. So hindi daw nila nasuot yung mask nila. Sumayaw sila doon, kaya yun ang nakikita na kumakalat ngayon sa social media. Ang pakay daw kasi nitong si Team Yap, Kadobe, ay i-promote ang Baguio as a tourist destination. Hangarin niya daw talaga yon para mag-push ang local tourism. Kung makikita niya daw natin ang kanyang social media, yun ang ginagawa niya for the past few months. Kaya wala daw siyang intensyon na baliin ang anumang mga protocols dito po sa lungsod ng Baguio. Ang nakita lang daw kasi nga, Kadobe, yung pagkakataon na sumasayaw sila na wala ng mask because that was during the time that they were eating. Nonetheless, nakita pa rin natin, klarong-klaro doon po sa video na kumakalat sa SOCMED na marami hong hindi nakasuot ng face mask at face shield. Yes, Kadobe, Walang pero time out ang pagsusuot dapat ng face mask at face shield. siguro yung pagkakain ka lang, iinom ka, why not, di ba? Pero you stay there, where you are, you eat there, pero pag tatayo ka at pupunta ka na ulit somewhere else, you have to wear those. Of course. Di ba? Diba? Sinabi niya naman, Kadobe, na tinatanggap niya lahat ng mga pwedeng ibato sa kanya o di naman isang pangkaso at he will be cooperating fully sa investigation po nito. At Kadobe, sa gitna ng nangyayaring ito, abay, with a very surprising turn of events. Kasi syempre, kahapon nabanggit mo, Mayor Magalong, ano na? Bakit hindi tayo gumagawa ng paraan? Bakit anong nangyayari ngayon? Call out. Nag-call out tayo. Eto ngayon na ang naging balita. Kumalat rin sa SOCMED na, Kadobe, si Mayor Magalong Palat, ang kanyang may bahay, ay present sa naging okasyon ni Team Yap. Nagpa-picture nga itong si Mayor kasama si Casey Concepcion. Makikita sa picture na yan, mga ka-Rangers, na siya po ay nakasuot ng face mask, face shield. Ang kanya pong katabi na si Miss Casey Concepcion at ang kanyang may bahay nga lang ay walang suot na face shield at face mask. Of course, pwede mo na namang maging dahilan, partner, na sandali lang yon. Nagpakuha sila ng litrato kaya tinanggal ang face mask at face shield. Pwedeng maging paliwanag yan, di ba, partner? Yes, pero actually, hindi yan tinatanggap ng ating mga kababayan dito sa Baguio City. Yes, we are outraged by this, Kadobe. Nagulat tayo kasi nga parang ng kahapon, masyadong mataas ang emosyon natin na binabalita po natin na 8 sa mga pwesto po, maliliit na pwesto, maliliit na negosyo sa palengke ng Baguio City ay ipinasara, signed by Mayor Magalong, dahil sa di umano'y paglabag nila sa mga protocols. And take note, yung argumento ng isang may-ari ng pwesto, partner, ang sinasabi niya, kailangan nilang tanggalin yung kanilang face shield dahil unang-una, marami na sa kanila ang nadisgrasya. Ito mga slicer ng karne, partner. So mahirap mag-slice ng karne na nakasuot ang face shield. Okay? Ilan sa kanila, partner, may nakausap ako, nadisgrasya pala. Kaya minabuti nila na huwag isuot ang kanilang face shield. Pangalawa, yung isang paliwanag ay minsan lang daw niya tinanggal ang face shield dahil kailangan niyang humigop ng kape. Okay. But of course, noong kinuha po ng ating news team
ang kabilang panig, sinasabi nila na talagang pasaway ang mga ito. Okay. Be as it may, meron na namang lumalabas na legal argument na hindi pwedeng maging basihan ang executive order ng city mayor para maipasara ang kanilang pwesto. Dahil unang-una, walang ordinansa na nagsasabing pwede mong ipasara. Okay, yung pwesto dahil sa hindi pagsusuot ng face mask at pagsusuot ng face shield or in general ay na-violate ang health protocol. Okay. So another update sa atin, Kadobi. Walang ordinansa, ibig sabihin, Wala. hindi legal sa batas. Okay. Siyempre, nagkakaroon na dyan ng bangayan pagdating sa legal na argumento. Kaya kanina po, yung mga apektadong negosyante ay lumapit na sa kanilang mga abogado. Okay. Yung iba ay naghahanap naman ng kanilang abogado dahil they wanted to challenge the legality of the order. Maganda yan. Yes. Yun ang maganda sa atin. Yes, tingnan natin yan. Yan ang magandang subaybayan, mga ka-Rangers. Kasi dito, lumalabas rin po sa issue na ito, lalo na po't nalaman na nga po natin na mga taga Baguio City nga, present gayam, dato'y mayor tayo, parte-parte, woo, pare-pare. Parang sinasabi natin, Kadobi, na this is again, an act of inequality. Yes. Wala na naman po tayong balanseng pagpapatupad ng batas dahil yung mga mahihirap napapatawa ng batas, napapatawa ng parusa. Samantalang ang mga mayayaman, ang mga may pwesto, ang mga makapangyarihan, abay, pasensya na kayo, mga ka-Rangers. Nagkasala ako. Ganun na lang. Siguro, partner, naintindihan mo na kung bakit simulat sa poll ay lagi kong sinasabi na hindi natin iniintindi kung gaano kahigpit yung ipinapataw na batas as long as this is applied consistently and equally. Diba? Yes, now I understand, Kadobi. Marami talaga akong natututunan sa'yo. Dapat bayaran na kita kasi parang kang teacher ko eh. Ay, ganun ba? Hindi, Kadobi, ito nga po. Para po naman sa patas na pamamahayag, pinipilit po namin na makuha po ang side po ni Mayor Magalong. Pero as of this time, as of the moment, nung nagsimula po ang programa natin, ito po kasi yung mga oras niya ng meeting niya with NTF. So, marami naman siyang nabigyan ng mga pagkakataong ma-interview siya. Kasama na dyan ng mga ibang mga radio stations, Kadobi. Meron din yung kila Canoli de Castro. Ibig sabihin, partner, ang punto natin dito, bukas po ang ating himpilan para marinig po ang piece of story coming from the city government. Yes, Kadobi. Ito nga po, para lang rin, syempre, marinig natin ang ilan sa mga punto nitong si Mayor Magalong. Sa kanyang naging interviews, Kadobi, sinabi niya na pati ang asawa niya papaimbestigahan niya. Dahil, kinall out na po ng DOT ang mga taong involved, pati na rin po itong bahay bakasyonan na ito, o pamosong bahay bakasyonan na ito, para mag-explain kung ano po ang nangyari at nagsisimula na po ng investigation ang Department of Tourism dito sa Cordillera. Now, Kadobi, ito daw kasi ang kwento, ayon po sa interview ni Magalong with Noli de Castro. Sinabi niya kasi, Kadobi, prior to the event, nagkita-kita na yung mga yan, sila Team Yap, ang mga grupo niya, at itong sila Mayor. Meron kasing isang lugar dito sa Baguio City kung saan meron tayong exhibit ng mga arts ng ating mga local artists. Kung saan si Team Yap at ang mga grupo niya bumili ng bultuhan. Napakarami nilang binili. At natuwa ngayon, syempre sila Mayor Magalong dahil alam naman natin na sobrang hirap ang mga artists natin ngayon. So napakalaking napakalaking tulong sa mga local artists of Baguio City. And then sabihan nga sila at nalaman nga nitong si Mayor Magalong di umano na talagang nagpo-push itong si Team Yap ng magandang reviews tungkol sa Baguio City para maipush palalo ang local tourism. So by that time, Kadobi, na-invite nga siya, pumunta nga siya sa party at ganun rin ang sinabi niya tungkol doon sa nangyaring kumakalat na SOCMED, the pictures, Sinabi niya na kumakain kasi by that time, tapos nagkakaroon ng cultural show ang ating mga kailyan, tapos syempre ang standard kasi na nangyayari dyan tuwing meron pong mga ganitong tayaw o di naman kaya yung pagsayaw po natin ng ating cultural dance dito sa Cordillera, i-invite mo yung mga bisita to join with the dance. Correct naman. Diba? Ganun ang nangyayari. So parang sabi niya, kumakain kasi by that time, tapos nung tinawag na sila ng ating mga kailyan, ngagsalsala, kat hindi na nila daw naisuot ang mask nila.
So, Pero- parang nasorpresa sila. Yes. Yun ang sabi. pinupunto. Okay? Oo. Pero Kadobi, lilinawin natin na sinabi ni Mayor Magalong na papaimbestigahan niya ito. Actually, naglabas na siya ng kautusan na binibigyan ng 72 hours ang hotel na ito para magbigay ng explanation para hindi sila mapatawan ng penalty. Bakit hindi sila pwedeng mapatawa ng penalty dahil nga sa nangyaring protocol breaching tungkol doon sa nangyaring party. Actually, Kadobi, nakakatawa yan. Nakatutok na nga ako sa SOCMED kanina, no? Ibang inilabas muna nung una. Sinabi doon, Mayor Magalong orders 72 hours to that hotel to give the explanation. Nag-retract nila ngayon yan. Anong nakalagay nga? City Government of Baguio. Order 72 hours. Ganyan. So nakita rin yun ng netizens eh. Iimbestigahan nila ang sarili nila? According to Magalong, Mayor Magalong, pati nga daw ang kanyang asawa ay hahayaan niyang paimbestigahan. Dahil nakita nga sa social media na wala rin nga siyang safe gears, katulad ng mask and face shield. So, Nonetheless, partner, maputol lang kita ng sandali. Malinaw po ang kautusan ng Department of Health na sinasabi po sa isang press conference with the Regional Director of Department of Health. Napakalinaw ng kanyang statement in view of the recorded UK variant case sa Bontoc Mountain Province and La Trinidad, Benguet. Sabi niya, iwasan ang mga aktibidad na makapag-attract ng maraming tao. Okay. Iwasan ang mga crowded areas. Tama, Yun malinaw. lang. Yun lang sa akin. Malinaw yun, Kadobi. Kaya maraming nagsusumigaw ng, huy, anong nangyari? Maraming mga tao dun ah. Akala ko ba not more than 10? Ako ng hampas lupa, takot na takot ako pag meron akong syempre hindi mo maiiwasan, Kadobi, may birthday, may mga gathering kayong family. Kami pa lang, Kadobi, yung laki ng pamilya ko, more than 10 kami. Okay. Diba? Malaki ang pamilya ko, kaya natatakot rin ako minsan kung wala may gathering sa bahay at nandun ang buong pamilya ko, take note, buong pamilya ko. More than 10 kami, baka sitahin kami at sampahan kami ng kaso. Okay. Alam mo, partner, madagdag ko lang. Hindi ito yung unang pagkakataon na nagkaroon ng malakihang pagtitipon sa Camp John Hay, partner. Ayon sa ating bubuwit, okay? Noong Disyembre po ay nagkaroon ng party ang ilang empleyado ng City Hall. What? Okay. Sabihin nating party or pagtitipon. Okay. Baka nag-meeting lang sila. Base po sa kanilang aplikasyon, 35 lang ang dadalo sa pagtitipon na yon. Ngayon, di pinagbigyan. Okay. Minonitor ng mga security guard yung event. Naku po, full house, ang Bell House. Wala na yung 50% capacity lang. Okay, wala na. Wala na. Isa pa, mayroon pong aplikasyon ngayon na aakyat sa Baguio City ang anak ng presidente. Kasama niya ang isang grupo. Diba? Okay. Hindi na natin babanggitin yung pangalan ng grupo na yan. Okay. Pero it's a civic organization. We're supposed to meet with the presidential daughter. Okay. Allegedly, Sara Duterte. Okay. Try to imagine yung mga sip-sip na galing sa iba't ibang probinsya, mag-aakyat na yan. Of course. Para makita at makipagkamay sa anak ng presidente. So, we are anticipating na magkakaroon ng maraming tao. Okay? Oh my God. So, bakit natin sinasabi ito? Dahil malakas po ang sigaw ng medical community. Sundin po ninyong mabuti ang health protocol dahil marami na ho ang taong nangailangan ng medical na attention pero hindi na pagbibigyan. Kailangang maoperahan pero hindi nila naoperahan dahil punong-puno na po ang mga ospital ng mga taong tinamaan
ng COVID. That is so true, Kadobi. Marami nang umiiyak na mga medical field staff, tulad ng mga doktor, nurses, at kung sino-sino pa dyan, lahat po ng nasa medical staff, dahil nakikita nila kung gaano kaseryoso ang sitwasyon natin fighting this pandemic. And yet, marami po sa atin, at ang nakakalungkot, may mga involved na mga, dapat na mga tinitingala natin, sinusunod nating mga leader, sa mga pag-breach ng mga protocols. So ngayon, ang mga hampas lupang katulad natin, nalilito. Tayo ba susunod? Pwede ba pag ako nasita, pwede ko na lang bang sabihin na, I'm sorry, I'm shocked. Sorry, kumakain ako. Pagbibigyan ba ako ng mga pulis na huhuli sa akin? Hindi ba nila ako huhulihin? Partner, Diba? maisingit ko lang. Ang mga tindahan sa palengke, yung 8, ipinasara. Allegedly dahil sa hindi pagsunod sa health protocol. Ang tanong ko ngayon, yung mga pasugalan sa Baguio, sumusunod ba Ay, sa health protocol? Bakit hindi sila pinapasara? isa pa yan. Diba? Hindi ba't dapat wala na nga yan? Sa Marcos Highway, punong-puno yung pasugalan dyan. Yung e-bingo, ba't hindi nyo sitahin kung nasusunod ba yung health protocol? Dito sa Ligarda Road, punong-puno pong pasugalan dyan. Diba? Bakit hindi nyo sitahin? Bakit yung mga marangal na naghahanap buhay, kailangan yung ipasara? Exactly. Ibig sabihin lang nito, Kadobi, ang gusto lang po namin puntuhin bilang pong mga nagmamalasakit po sa aming mga kailian, mas marami po dapat siguro kayong dapat tingnan, i-check, at i-verify kaysa po doon sa mga nananahimik at gusto lang pong may makain araw-araw. Kung namamalo kayo ng maliit, panuin nyo lahat. Oo, kung namamalo kayo ng middle child, paluin nyo rin mula bunso hanggang panganay. Yes, diba? lahat. Walang pilian. Walang Ito, pilian. Kadobi, napakarami nating mga reactors at comments. Go ahead, partner. Nag-comment na kanina sila Sir Anton Broa, sina Winter Gayaw, hello po, good morning. Sina Jeff Dumlao, tatay ko pala to. Good morning Sir. sa'yo. Von Hanwell, show cause please, sabi niya. Sabi ni Jomar Sison mismo. Good morning mga ka-Rangers, sabi ni John Ardon Jardinil. Nanonood ngayon syempre ang aking ate na nasa Qatar. Good morning sa'yo. Jovi Dumlao Posadas. Audrey Obilio. Sana pwede rin gawing rason ng ordinaryong citizen na na-surprise lang kaya hindi nadala ang mask at face shield. Exactly. Cecil Kasan Suarzer, belated happy birthday, Mami. Mwah, we love you. Buti na lang nakita si Mrs. M na di sumunod sa protocols. Kung hindi, ... Kaya ano na lang, complete the sentence. Yun na lang ang masasabi natin. So eto, dumako tayo sa mga susunod nating mga balita, Kadobi. Dahil dyan sa mga nangyaring yan, so we expect na magkakaroon ng malaking investigasyon patungkol dito, parusahan ng dapat parusahan na naka-breach ng protocols. Ano yung term kanina ni Mayor? Duralex Sedlex. Duralex Sedlex. Anong ibig sabihin Latin niya? term na sinasabi, ang ibig sabihin niya is the law is harsh, but that is the law. Sana. Dapat lang. Para Okay. ipakita naman niya sa atin na talagang he is a fair man. Diba? Gusto natin makita yung resibo na nagbayad sila ng tigi 1,000. Oo, Wala din. yung 1,000 yan. Oo, Kapi lang nila yan. Oo din. Diyos ko, mga friends ni Team Yap, mga ano lang nila, inutot lang nila yung mga ano na yan, mga barya lang sa kanila yan. Alam mo, partner, yung grupo ni Team Yap, yan din ay tumatawid sa Itogon. Di ba, merong mountain resort yan. Okay. Ang tanong ngayon, sila ba ay subjected doon sa strict re-implementation of the Bliss Border Control Checkpoint? Sakto, yan ang ating next na Diba? pag-uusapan, Kadobi. Dahil nga po kahapon, naglabas na rin po ng official statement po ang City of Baguio at ang mga blessed areas. Ito po yung mga pinangungunahan ng mga blessed mayors natin. Ito po yung Baguio, La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba, and Tublay na effective po sa February 1 until February 15, Kadobi. Lahat po ng mga lalabas sa kanilang mga lugar o papasok po sa mga blessed areas, kailangan na po mag-present ng medical certificate. Anong ibig sabihin yan? Mas hassle, mas mahirap para sa mga nanunuluyan, sa mga cross-borders, at mas masakit sa ulo. Kailangan mo mag-undergo ng
Swab test? Actually, hindi Hindi na? Kadobi. Ang sinasabi lang dito, kailangan lang magpa-check sa mga licensed physician at kailangan siguraduhin wala silang mga flu-like symptoms sa time ng assessment at yung mga certificates o clearance na yon kailangan ay 10 days ang validity upon the issuance. Madaling baliin yan. Madaling baliin yan. Pero Kadobi, alam mo kasi... Nakita ko na yan, partner eh. Ay, talaga? Nakaupo sa isang restaurant. Tinawagan yung kaibigan niyang doktor. Mm. Pards, pawit ka man, tiwa, medical certificate. Mm. After 20 minutes, dumating. Ay... See my point. Yes. Sa bagay. Your point is accepted. Actually, Kadobi, nga lang, yung mga ordinaryo na naman nating mga kababayan, mga hampas lupang katulad natin, pumipila ito sa kanilang mga health centers o mga barangay health centers at kumukuha dito ng mga medical certificate. Kadobi, para po sa kaalaman ng lahat, napakahaba ng pila dyan araw-araw. Dahil sa Napakarami. pagkuha ng... Medical certificate. bakit hindi na lang gawin sa barangay? Meron actually sa barangay pero pila pa rin. Sa amin dyan sa Aurora Hill, Kadobi, yung Mahaba. nagkisa namin dyan, health center, Diyos ko, kahaba. Kukuha ka ng medical certificate. Of course, if you wanna travel, or para nga po dyan sa mga, paano na yung mga nagtatrabaho sa Baguio City na nakatira sa Trinidad? New normal. na Every talaga. 10 days, kailangan nilang magpa-renew ng medical certificate. Or pwede rin silang humingi ng maraming certificate. Kung meron maraming katulad enterprising niya, no? individual eh. Mga malalakas na katulad nung nasabi nga ni Kadobi, may mga friends na doktor. Diba? Padali. Paano nga lang tayo, Kadobi, na walang mga ganyang impluensya? Wala eh. Wala, di ba? Tayo na Sorry naman ka na po lang. ang kawawa. At kasunod nito, Kadobi na balita. Nako, eto na ang pinakahihintay ng lahat na anunsyo. Ayun, Dahil kahapon, GCQ. sa isang interview ni Mayor Magalong, buti po dito sa station na to, lagi siya nagpapa-interview. No? Sa kanyang interview na naman sa radio station na ito, Kadobi, kanya nga kinumpirma na February 1 to February 15, tayo pong taga Baguio City will go under or will be under GCQ or General Community Quarantine. Ibig sabihin nito, mga ka-Rangers, actually hindi naman na siya nabago sa mga dating kinagagawian. Pero ito nakita ko yung mga guidelines ng GCQ, Kadobi. Isa doon, sabi, hindi papayagan or shall not Be allowed. operate or shall not be allowed To yung operate. mga tourist activities. Under Sus. GCQ. Patay. Under GCQ, hindi ko alam kung paano ito. 'Di ba? Maraming maapektuhan na naman po nating mga kababayan, pero marami naman ngayon yung nagsasabi, pareho rin lang naman. Hindi. Mga minors, seniors, bawal lumabas. Kaya nilang lusutan yan, sabihin lang nila. Hindi. Kasama sa mag-a-attend si Mayor. Okay lang yan. Ay, nako, Diba? sakit sa ulo. Balikan natin, partner. Of course, in fairness po sa city government, nabasa ko kanina yung statement ni Engineer Alec Mapalo. Siya po yung City Tourism Officer ng Baguio. Ang sinabi ni Engineer Mapalo ay merong ilalabas na sanction or penalty doon sa establishment na yon. Yes, there will be. At least, medyo magre-relax tayong mga taga Baguio City na at least nabigyan naman tayo ng hustisya kahit papano. Hindi ba? Kasi nga po, ang sigaw lang naman ng mga residente natin dito, mga kailya natin, Kadobi, we are doing our best para sumunod sa lahat po ng pagpinag-uutos. Diba? Hindi na nga po kami lumabas. Tuwing lumalabas man po kami, naka-face mask, naka-face shields. Lahat po ng inuutos nyo sa amin ginagawa. Kaya dapat rin po yung mga turistang umaakyat at yung mga mayayaman na hindi natin ma-reach, dapat ganun rin po ang batas sa kanila. Tama! Developing story na naman po ito, mga ka-Rangers. Ang tabayanan ng mga punong-puno, siksik, liglig at umaapaw ng mga impormasyon na to. Mamaya sa Luzon Headlines. Kaya po, inaanyayahan po natin ang ating mga kababayan na makibalita po at makisama po dito po sa ating balitaktakan. Ayan, partner, ang daming mga komento. Mula yan kay Von. Ang sabi niya, ayan, nanonood ng nanay ko, si Nanette. Ay, hello, Mami Nanette. Good si morning. Cheryl Ico, sabi niya, who will speak for the frontliners, the employees of that establishment na baka mawalan ng trabaho, yung mga taong mawawalan ng kabuhayan because of the GCQ.
Nakakapagod na ang Band-Aid solution ni Mayor. Truly absurd and frustrating. Take note po, hindi po galing sa amin yon, galing po sa ating netizen. Hi, Mami She. Ay, Ate She. Love you. Yeah, actually, Kadobi, hindi natin sila mapipigilan na magsabi na ng ng kanilang hinaing because it's really getting out of control. Alam natin pong wala pong may alam nito, walang expert sa pagdating po sa pag-handle ng pandemic. But at least, 'di ba? Let's try to practice what we preach, do everything para po sa safety at kung saan po mapupuntang maganda ang mga residente. Hindi po yung parang nawawalan po tayo ng pag-asa dahil tayong mga hampas lupa, wala tayong nilulook forward o wala tayong nilulook up to di ba? Ito, sabi ni Ate Mona, struggle is real. Miriam Faustino, hello po. Paano naman kasi ang face shield ay hindi din maayos na nakalagay? Yun din, yung mga punto ng ilan sa ating mga mga netizens na sila sinisita. Psst, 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 shield! Hey, face shield mo! Ganun pa nga minsan kausap. Hindi po lahat hindi po lahat. Pero ganun tayo kausapin. Alam natin yan, subukan natin yan. Pero 'di ba? Tapos malalaman natin itong mga ganitong isyong may pa-birthday bash. Sana inimbitahan na lang tayong lahat. Walang issue ngayon. Buong Baguio, no? Saan nagbigay ng mga handa sa mga taga-Baguio? Wala magre-reklamo. Hindi, charot lang. Sabi ni Miriam, partner, sabi ni Miriam Balikag Faustino, bakit taga-Baguio lang ang pinahihirapan ni Mayor? Ito yung mga gusto nating itanong kay Mayor. Sana nga po kung may pagkakataon lang po sana tayo, pero promise po, tinry namin ang best namin. Wala, hindi tayo napagbibigyan ng interview. Pero sa mga susunod na araw, hindi natin titigilan. Mga ka-Rangers, pipilitin po natin para po maging fair, again, maging patas po ang ating pamamahayag. Samantala, Kadobi, napakarami ang mga komento, mga galit ng mga taga-Baguio. Mag-relax muna tayo. Inhale. Exhale. Hingang malalim. Hingang malalim. Sa ating pagbabalik, ito na lang. Baka susunod na Mayor. Siguradong ayaw ng mga party-party nito. Mga ka-Rangers, ilan pa sa mga dapat nyong malaman, pag-uusapan natin yan. Meron tayo syempre makakasamang espesyal. Oy, kung may Team Yap sila, meron tayo nito. Team Ryan. Team Ryan tayo. Mga ka-Rangers, sa pagbabalik po yan ng Balitaktakan! Warm greetings! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is now accepting applications for the local resident membership. Be a local resident member and you and your dependents, namely your spouse, unmarried sons less than 26 years old, and unmarried daughters can enjoy these benefits and privileges. The offer shall be made exclusively to Filipino citizens who are bona fide residents of Baguio City or Benguet for the past 5 years,
of legal age, and of good moral character, and who will meet the application requirements for local resident membership as follows. The applicant shall pay the required local resident membership fee as follows. Avail of a lifetime membership. Be a local resident member. Hurry! Limited slots available. For inquiries, please call our membership office at 074-619-2050-260, Local 3, or email us at member_relations@bcc.com.ph. Welcome back to Tambalang Grabe! Good morning Ito natin napatunayan, marami talagang galit na taga Baguio City. Agong ungitnan. Agong ungat na apo. Ito, magbabasa lang tayo ng ilan sa mga komento ninyo, mga Agas-asok ka-rangers. ti agungdan. Dahil kayo po ang importante sa amin. Oo naman. Leader should set the tone, hindi po ba? Sabi ni Von Hanuel. Mabuhay, Sir Dobby, sabi ni Ads Casino. Hello po, salamat. Francis Pimienta. Pa-shoutout po sa mga taga Camp 8, lalo na sa Migs, kay Migs Velarde at Pasilyao family. Stress na and depressed na ang mga tao sa pandemic. Tapos, meron ding mga taong hindi sumusunod sa protocols. Feeling blessed at super blessed sila kasi, sabi ni Mami Cecil. Sabi ni Ate Eloisa, na love natin. Pasabi kay Mayor, 2021 na, hindi nalulusot mga palusot niya. Nako, matitindi talaga ang mga sinasabi ng ating mga ka-rangers. Yung isa, Christian Rilorta is watching. Oy, nasan ka na? Lapit ka na. Sabi ni Cecil Swarger, ni Mami Cecil, tatakbo daw kasing senator yan sa susunod na eleksyon. Sabi ng kabarangay niya, sa Kitma. Bakit senator lang? Diba? Ano ba dapat? Hindi, lubos-lubosin na. Lubos-lubosin na for natin? president. Oo, diba? Malay natin. Kasi diba may mga nababasa tayong komento na sabi niya, sana siya na lang presidente natin. Uy. Marami tayong nababasa noon. Noon yun. Ngayon, Charlie. Hi, Ma'am Ediza. Maraming Picture pa salamat. Uy, ito, Kadobi, meron akong balita Ano sa'yo. yun? Kasi diba, Hindi yan chismis ha. Balita. There's a Balita big ito. difference between chismis and balita. this is factual. Okay. Factual. Go ahead. Alam mo ba? Nako, nakita natin sa balita. Si Ano yun? Dick Gordon mismo, ang head ng Red Cross, parang kumakain ng mikmik. Kasi marami nagrereklamo, Kadobi, sa mga swab testing na ginagamit o ginagawa, mapa-antigen o PCR, RTC. So, yung isa yung antigen is sundot ilong. Sundot ilong. Okay. Pati ang Bunganga. pati yung PCR Ah. ay ganun din. Ilong or dun sa ngalangala, yung ganon. Pero, Kadobi, napakasakit kasi nung sa ilong. Na-try mo yan, di ba? Ang sakit talaga itutusok nila. Uy, mga ka-rangers, good Lalo news. Lalo kapag first time. Masakit pag first time talaga tinutusok. Oo. Pero, actually, meron din naman, Kadobi, mga nagsasabing kahit na ilang beses nagpapatusok, masakit pa rin. Kaya, ito, naggumawa sila at itong mga henyos na mga Sandali, kababayan. partner. Putuling lang kita ng sandali. Kasi baka umalis to eh. Ano? Ang sabi ni Maria Josa Soberano. Ay. Hi, Dobby and Ann. Best friend to nung one eh. Yung mo nagpapasara sa palengke. Uy! Akala ko ba may forever sa inyo? Hi, Josa! Paano ka naman dyan? Pa Los Angeles ka naman dyan. Nasa States to eh. Hello sa'yo, Manang Ria. William Aquino, mas maganda, Sir Dobby. Uy! Sila na nagsabi niyan. Alam mo, partner, pag nako. sinabi nilang tumakbo ka, ibig sabihin may galit sila sa'yo. Bakit? Gusto nilang lagyan ng sakit ng ulo ang Hindi, ulo. gusto ka nilang matalo.
Hi, Sir William. Good morning po. Oy, bakit hindi, di ba? Ganda ng lightings nyo in fairness, but si Sir Dobby di tumatanda. Oy! Sabi ni Lay Bulayungan. Lay, huwag mong gagawin yung ginagawa mo sa ABS noon, ha? Mabibideo ka na ko minsan, papakita ko sa'yo, sir. Yung guest natin, sir, sandali lang, ha? Sandali lang, ha? Lubusin na po Opo. namin ang magpasalamat sa ating mga commenters. Shout out kay Mayor, bili din ako painting. May party din kasi akong gagawin. Imbitahan mo si Mayor para wala sita. Ay, Miriam Balikag Faustino, tanong lang ulit, may paayuda bang pag na-lockdown? Oh, malaki po. Malaking pangako. hindi po natin alam. Kasi alam nyo po, to tell you honestly and realistically speaking, baon na po sa utang ang Pilipinas. Wala na po tayong pondo ulit para sa lockdown, Kadobi. Dahil syempre, pag lockdown, marami na namang hindi papasok sa mga trabaho, kailangan mong supplyan ng makakain. You qualify your statement. Baon na sa utang ang Pilipinas. Ang mas magandang sasabihin dyan is, baon na sa utang ang mayorya ng mga Pinoy. Yeah. Dahil yung ilang mga nakaupo, kita sa antigen, yan na, kikita ulit sa vaccine, naku po. Sila na lang yung, sabi nga nila nagkakaroon ng mantika sa bunganga. Yung mga mayayaman, sila na lang yung mayaman. Tayo mga hampas lupa, aba, talagang kakain na lang talaga siguro ng lupa. Sila nga pag kumain, partner, marami kang pagpipilian. Oh, na talaga. pagkain. Yung totoo talaga yung sa teleserye, yung mga talaga sa mga drama-drama. Tayong mga hampas lupa, dalawa lang ang pagpipilian natin pag tayo ay kakain. Ano? Yun na yung dalawang yon. Kumain ka o wag. Ganun lang yun. Intam. Bahala ka dyan. Eto na nga, maraming salamat po sa mga commenters. Keep it going, keep it going. Ilabas nyo po ang masama ng loob nyo para hindi po sumisikip yung dibdib natin sa mga nangyayari. Good news naman. Ano nyo lang po, ilabas nyo lang. Mag-good news naman tayo. Masyado nang maraming nangyayari. Alam nyo bang meron na naman pong isang uri ng testing? Ano yun? Na unti-unti na nga pong pinapakilala. Sa pangunguna nga po, nitong si Senator Dick Gordon. Ano at syempre, head rin po ng Red Cross. Ito yung tinatawag na mikmik. Bitinin na natin ng konti. Although alam natin na marami sa ating mga kababayan nakakalam na nito. Pero ano ba ang tutusukin dito? Sa Red Cross version, hulaan ko, kilikili? Hindi. Hindi rin. Tutuli? Tutuli? Hindi. Wet poop? Hindi. Ano ka ba? Wala namang diarrhea. Ay nako, para ma-explain na nga sa atin yan na mas maayos, makakasama syempre ulit natin ang kapita-pitagan. Isang kilalang youth leader, IP rights advocate, at syempre, isa sa mga, anong tawag dito, board member. Tama ba? Board member ng Red Cross Baguio. And YMCA. And YMCA. Napakarami naman. And one of the best counselors that we never had. Yes! Malay mo, parating na. Pakilala na po natin si Sir Ryan Mangusan. Hello, sir. Sir, good morning. Good morning, Kadobi and Ms. Gracia. So, tama po kayo. Today we will be discussing about the Red Cross. Okay, so tulad ng sinabi natin last week, ngayon ay i-discuss natin ang membership sa Red Cross at saka sa yung blood donation drives. Okay. Yes, umpisahan na po natin sa mga gusto po talagang maki-miyembro at masali po sa napakagandang organisasyon po ng Red Cross. Paano po ang proseso? Yes, unang-una, of course, sa membership. I-discuss natin sa membership. So, ang membership sa Red Cross ay open to everybody from ages 5 to 85. Okay, so may iba-iba tayong levels ng membership, ano? Meron tayong classic, premier bronze, premier silver, premier gold, premier platinum, senior at saka senior plus. So under classic yan yung ito yung mga ina-avail ng mga students, ano, yung 5 to 25 years old. Ang babayaran dito ay 60 pesos lamang po. Okay. And then we have premier bronze, ages 5 to 65, Premier Silver 5 to 65 rin, pati yung Premier Gold ages 5 to 65 din po. And then we go to Premier Platinum, yan yung mga included na yung mga senior 5 to 65.
Yeah, 5 to 65 pa rin. And then senior and senior plus 60 to 85. Okay. Paano po? 1,000 pesos nga pala yung Premier Platinum at saka 300 and 350 na yung senior and senior plus. Okay. Sir, sa mga nagtatanong, bakit po ako magpapa-member sa Red Cross? Ano pong importansya Ano nito? ba ang makukuha mo pag member ka sa Red Cross? Ang sa pagbayad mo sa registration fee or the membership fee, ang makukuha mo dyan is of course personal claims or reimbursement sa mga accidents, sa mga may death benefit rin dyan caused by natural causes, by illness, mga ganun, and then accidents. Yan, personal claims and reimbursement for accidental death and burial assistance, unprovoked murder, confinement due to accidents. Yung confinement due to accidents, meron tayong 200 pesos per day na allowance pag kayo po ay na-confine. Due to accidents, due to dengue, due to animal bites. Yun. So, ngayong taon, ang pinakamalaking reimbursement natin is yung mga sa animal bites. Okay. Po. If we remember ang animal bite yung pangalan nito, yung i-inject yung Vax. I think 600 to 800 per shot yun. And you'll be having 2 shots. Ito po yung anti-rabies. Yes. So, yun. Usually, yung mga madaming nagpapatulong sa mga ganyan kasi medyo mahal nga lalo na pag sa private. Eto, sa Red Cross, if you are member, dalhin mo lang yung resibo doon. I-reimburse ka na agad sa amount na yun. Okay. Kunwari po, nagpa-member ako ngayon, Sir Ryan. Kunwari, ngayong January, nagpa-member ako, nabayaran ko po ang membership fee. Wag naman po sana, knock on wood. May nangyari po sa akin ng February. Pwede na po ba ako, may karapatan na ba ako for reimbursement? Yes, covered na po kayo. So wala siyang limit na months na pagiging member? Wala. Okay. So para itong insurance, in short, Yes. Sir Ryan. Okay. At More on insurance yung coverage ng membership. hindi naman po ibig sabihin na pag nagpa-member ako, kailangan rin ako mag-donate ng blood. Hindi naman. Okay. So Iba membership yung, lang. Donor. May mga donors naman tayo na hindi pa members. Mga members na hindi naman nagdo-donate ng blood. Sir Ryan, dito po sa Baguio, ilan na po ang members ng PNRC? Ang members natin, data, 2019, we have 11,000 individuals. 2020, dahil nga because of the pandemic nung March, no, bumaba tayo sa more or less 5,000. Ito ay dahil sa, of course, wala nang pasok. Yung membership kasi ang pinakamalaki na kukuha natin sa schools. Yun nga yung classic. Okay. Kasi there are schools na nagre-require sa kanilang students na like Pines, our partner Pines National High School, they require their students to pay the membership fee of 60 pesos para sa kanilang students. So doon wala nang pasok. Of course hindi na tayo makakuha ng membership sa schools. Although 2020 we have more or less 5,000 members pa rin naman. Ngayong 2021, tinanong ko kahapon, mula nung January 1, we have more or less 150 members pa lang. Pero okay pa rin naman po ang numerong yun, ano? 1 month pa lang naman po. Apo. So, we hope na as the days go by, makakakalap pa tayo ng mga members. Yun lang, talagang hindi natin makukuha yung students. Kasi wala pa namang pasok ngayon. Ano po ba yung target number of members po ng PNRC Baguio, sir? Wala naman. Of course, kailangan, parang ang plan, i-offshoot natin yung membership natin in the previous year, parang gano'n. So, kung 2019 you have 11,000, sana 2020, parang you increase every year. Yun nga yung campaign sana ng membership committee natin and yung staff natin. Pero yun nga, given the pandemic, hindi talaga natin ma-offshoot yung number of the previous
year. Yes. Tapos po yung mga requirements. Pupunta lang po ba ako sa opisina dito po sa Harrison para magsabing, I wanna be a member? Ano pong hihingin na requirements? Ang i-require lang naman sa'yo is to fill up the form. Minsan hindi lang sa office sa Harrison Road sila nag-open ng membership, no? There were times na inopen natin sa SM, sa City Hall. Pero yun nga, hindi na natin magawa ngayon because of these ibang protocols natin na bawal mag-converge. So, as of now, doon na muna lahat sa office natin sa Harrison. Okay. May tanong po si Rhonda Webb, Sir Ryan. Ang tanong po niya, gaano naman kabilis mag-claim at ano ang mga requirements? Siguro ang presumption dito is member na siya ng PNRC. And then kung gusto niya mag-claim ng mga benefit, ano po yung mga requirements, sir? Gaano kabilis mag-claim? Tulad halimbawa ng yung anti-rabies na nagpa-inject ka sa health center or sa any private hospital, dalhin mo lang yung resibo sa siguro sa office sa Red Cross Harrison, ipaprocess lang nila. Hindi naman tumatagal ng 1 week po. Hindi naman tumatagal ng 1 week, they will call you back kasi syempre yan yung staff natin doon i-verify pa, sasubmit pa sa national, and then they will call you naman po sa Okay, by singit po si Rhonda Webb. Sabi po niya, I'm a member and brown card holder. Mukhang mas maganda pa mag-member ng Red Cross kesa PhilHealth. Ha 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 ha. No offense meant po sa PhilHealth. Pinabasa ko lang po. Thank you, Miss Rhonda. And we hope you could also invite your friends and family to be members of the Philippine Red Cross. Okay. Yeah. Ang iba pang benefits ng ng being a member of the Philippine Red Cross sa levels ng membership sa Classic, Premier, Bronze. In case of accidental death, the member will be receiving, for Classic members, he or she will be receiving outright 12,000 pesos yan. Sa Premier Bronze, 35,000 pesos. Sa Premier Silver, 100,000 pesos. Sa Premier Gold, 200,000 pesos. Sa Premier Platinum, 300,000 pesos. And then sa Senior and then the Senior Plus, 50,000 pesos. Ayun, malalaki rin ano? Yes. Yan, makakatulong Although we talaga. do not pray for death, Of course, yes. pero may assistance talaga may bibigay. With the small amount na ibibigay mo na yan, insurance mo the whole year. Ito na yung mga benefits na yes. Speaking of, Sir Ryan, every year ba dapat nagbabayad ng Yes, fee? every year renewal ng membership ito. Okay. Sir Ryan, pardon my ignorance. Halimbawa, kung ang isang member ng Philippine Red Cross ay member din ng isang insurance, okay, na kung siya po ay namatay, pwede bang magkaroon siya ng multiple claim? Kasi yung benefit na sinasabi po ninyo ay nakuha niya sa isa-isang insurance company kung saan siya member. Pwede rin ho ba niyang i-claim sa Red Cross? Yes, I think that the same question yan. Tinanong ko yan nung one of our meetings sa in charge kay Miss Malu sa membership. I think may kukunin lang yata, parang certified copy of other documents sa hospital, and yun ang isasubmit sa Red Cross. Red Cross, okay. Yes. As to magsa-certify yung hospital kung yung days, number of days mo sa hospital for the 200 pesos allowance rin per day yan sa hospital. And then yung 200 pesos allowance per day, maximum of 60 days yan na confinement. Pero kung halimbawa na-confine ako for a certain illness ng 60 days from January to February, and then na-discharge ako after my 60th day, and then after a month na confine ulit ako, ibang 60 days ulit yon. Hindi ibig sabihin na yung 60 days for the whole year yan. Okay. So every confinement. Every confinement. Yun ang tanong rin ng iba. Kasi may mga ibang mga
HMO o di naman kayo mga insurance Na cumulative policies. yung days nila. Yes, Yeah. oo. So ito, every Every confinement. Every pagkaka-hospital. Every Okay. pagkaka-hospital. Malinaw po yan. Kaya magpaano na kayo mga ka-rangers? Mag-member na kayo. Mag-member na kayo. Bakit ba? Napaka-ano lang naman, napakaliit lang naman ang inyong babayaran. Napakalaki naman ang balik sa inyo kapag kailangan nyo na po ng tulong. Okay. Samantala po, nabanggit nyo po kanina or may idadagdag pa po ba kayong dapat namin malaman sa membership? Sa membership, so far yun lang. We invite everyone to please be a member of the Philippine Red Cross. Ito ay hindi lang pagtulong sa inyo, pagtulong din sa iba. Because of course, yung binayad rin ninyo, it's for the operational expense rin ng Philippine Red Cross. Ano? Yun lang po, please visit our office at Harrison Road and be a member. Please invite your family and friends and be a member. Ayun. Okay, tuhugin na natin, partner, yung ating pakay kay ito Sir muna. Ryan. Baka may May singit. mga anunsyo pa siya kasi tungkol sa mga bloodletting activities. We also have the blood donation, no? Yun yung diniscuss natin yung last time. Yes po. Yun lang, i-remind lang natin na for the blood donors, kasi parang for the past week, ang dami na rin nating natanggap na may mga kaibigan tayo and members of, may a member of YMCA na nangangailangan ng dugo. Talagang yung need sa blood, malaki yung demand sa blood, pero yung supply natin, yun yung mababa pa rin. So we invite also interested and healthy blood donors to please visit our office sa Harrison Road. Yun. So, Anytime po ba pwedeng pumunta dyan? yes, anytime pwedeng pumunta doon. Just visit our office, and as long as you are fit, when you are fit, what we mean to say that you are of course in good health, you are between 16 to 65 years old. Yun yung age na pwedeng mag-donate ng blood. If you are 16 to 17 years old, kailangan po dyan ng parental consent. Okay. Yan. And 18 to 65, pwede rin po. Pwedeng without parental consent, of course. And ang weight, basic requirement also is your weight should be not below 110 pounds or 50 kilos. Pasadong-pasado ko dyan, Kadubi. May tanong, partner, Marty de Guzman, ang sabi po niya, if I am going to apply for a membership for my 10-year-old son, ano daw po yung mga document na kailangan niyang dalhin? Ma'am, wala po. Punta daw po kayo sa Harrison Road and fill up the form. This is a form na fill up. Wala naman po kayong isasubmit. Wala po yung birth certificate. Wala naman po. Okay, okay. Yes. So siguro ID na lang niya na nagpapatunay na anak niya yung nire-register niya. Or dalhin niyo yung bata. We also take, of course, the members of mga kasamahan natin sa BCBC, ano? Minsanan sila nag-member nung last year. Okay. During the pandemic, ano, yung kainitan ng pandemic, they called on the Philippine Red Cross. So, tinawagan natin si Miss Jeng na sa membership. So, at Miss Malu, and then they oriented yung mga kasama natin sa BCBC. Yes. Sa mga natatakot po mag-donate ng blood because nga po we are in the middle of a pandemic, paki-assure po ang ating mga viewers na safe po mag-donate ng blood. Yes. Ngayong panahon ng pandemic, safe pa rin po mag-donate ng blood. I-screen naman po kayo when you go to sa Harrison, sa office natin sa Harrison, may screening naman po kayo. Just be honest. Sabihin nyo lang po kung may nararamdaman kayo, sabihin nyo lang po kung inuubo kayo, kung may mga history kayo ng travels, yan naman po i-check sa inyo eh. Kung yun lang, basic, just please be honest and declare your health status. Yung pupunta ka na lang doon, gusto mo lang mag-donate, gusto mo lang at uupo ka na lang doon, hindi mo i-declare na last month naging positive ka pala. Of course, wala nang way on how to check, na i-check ng Red Cross na ito bang taong ito naging positive ba in the past, or ito tao ba to may history sa sakit na ganito. I-declare mo lang, pati kung may tattoo ka, i-declare mo, kasi
hindi naman lahat ng tattoo nasa parts na Visible. So, i-declare mo lang na dito may tattoo ako sa likod or what. Yes, And okay. i-assess ka naman ng staff. Yes. Kaya naman mga ka-Rangers, please mag-donate na. Save a life today. Save a life. Yes. Okay, eto na nga, Kadubi. Nakaka-curious to. Yung mik-mik na nag-uusapan natin kanina. Dahil balita po natin, nakita na rin po natin ito sa ilang mga news articles, Sir Ryan, na meron pong bagong testing technique. Testing, tama ba? Type of testing para po dito sa COVID, ang Red Cross. Tell us about it. Ano po ang tawag dito? Yes, yan ang recently launched by our chairman, with one of our board members sa national, si Dr. former DOH Secretary Dr. Ubial. Yan yung saliva testing. Uy, saliva testing. So, ang paggamit, hindi ka natutusukin, yung laway mo na lang ang gagamitin. Okay. Actually, yesterday, nag-start na ang mga orientation ng mga local chapters, online yan. Kahapon dito sa Baguio, there was a meeting among the staff. So kung paano yung rollout, yung manner o paano gagawin. So, yon. We are expecting that the saliva testing ay i-roll out na yan by first weeks of February. Oh, malapit na. Yes. Paano po yung proseso, sir? Yung proseso, anybody pwedeng magpa-test. Kailangan mo lang, there is this, may download ka lang, magre-register ka online. Okay. And then, of course, ipaprocess ka sa Red Cross and then they will be informing you kung kailan ang schedule mo. So, yun yung first na gagawin. No? So, Okay, you have to register. Of course, may fee Schedule. ka na babayaran. Okay. It is a lot cheaper than Ayun. our RT-PCR. Kasi if I am not, ang binabayaran na yata natin sa RT-PCR is 4,000. 4,000. More or less 4,000. Ang saliva testing is more or less 2,000 naman po. 2,000 pesos. Yes. Okay. So sa mga Sa Red Cross. Sa Red Cross po So sa mga nagulat, 2,000 pa rin, mas mura kasi ang antigen ngayon. Tell us po the accuracy of this testing. Ang accuracy, we all know that ang RT-PCR, we have 98.something% or Okay. 99.2%. Ang saliva testing po is 98% ang accuracy. So, konti lang po yung difference. Actually, yun ang ginagawa na lang ngayon ng Philippine Red Cross, as explained by Senator Gordon sa kanyang interview the last time. In every, yung mga tinitest nila ngayon sa saliva testing, they get samples for the RT-PCR. So, magsa-saliva test ka and then i-RT-PCR ka. Ayun, So, they will compare yung results kung accurate ba na yung ganun, ilalabas nila na Resulta. yung resulta na they have the same accuracy. Okay. Pwede ho bang gamitin, partner, pwede ho bang gamitin ang PhilHealth kapag nag-undergo po ng saliva test para ho magkaroon ng diskwento yung 2,000 na kailangan nilang bayaran? Yes, I think kasi sa Red Cross hindi pwedeng gamitin yung PhilHealth. PhilHealth. Okay. So I hope if the saliva testing will be open sa mga ating mga private testing centers, health centers na private, I hope the PhilHealth will cover them naman. Okay, pag member po ng PNRC, meron ho ba silang benefit doon po sa pagiging member ng PNRC na pwede nilang gamitin dito po sa saliva test? Sa ngayon, wala. Okay. Wala pa. Pero baka papunta tayo doon. We hope na being a member will also have a discount doon sa that's a very good question. We will raise that sa national kasi ongoing pa rin naman ang nila ngayon. Very good ka dyan, partner. Thank you Adobe. Eto naman po, kailan naman po nila marireceive yung result pagka sa saliva? Yun, magandang tanong. Yan. Ang Baguio City po, hindi po tayo, wala po sa atin dito yung, what do you call this, the machine that will test.
Wala tayong the laboratory. Yes. Although, isa tayo sa mga pwedeng kumuha ng samples ng saliva, pero dadalhin pa natin, ang pinakamalapit natin na laboratory is sa Red Cross sa Clark. Okay. So, ang sistema dyan is, in one bucket, in one crate, 90 tubes ang nandyan. Okay, so, kung halimbawa ngayong araw at 10 a.m. today, napuno na natin yung 90 na yon sa isang crate, dadalhin na agad yan sa Clark. Ang ano dyan, kasi yung paglabas ng results, matatagalan kasi siyempre dadalhin mo pa sa Clark, ipitest pa doon. We are hoping, yan nga yung discussion kahapon, na we are hoping at least sana within 48 hours or ilang oras lang naman kasi ang RT-PCR is 3 days. 3 days, diba? Antigen, makukuha, may mga antigen test ngayon. Ang antigen hours. within 2 to 3 hours na, 4 hours yan. Yun yung ano. Ang RT-PCR, yes, 2 to 3 days. So we are also hoping na ang saliva testing na to, dahil ibababa mo lang naman, 3 hours lang naman to Clark, itetest na sana nila agad para at least within 48 hours malalabas na yung resulta. Ayun. Of course, depende ulit yan sa pila na itetest ng number of magpapatest. Yes. Tell us about this, Sir Ryan. Ano po yung kinagandahan nitong saliva testing compared sa mga nandyan ng antigen at saka RT-PCR tests? Ang isa is, of course, first, yung ikaw lang ang hahawak. Yung ikaw yung... Okay. Sa'yo yon yung saliva mo, ikaw mag-open sa kit, gagawin mo yon, mag-blow ka, but parang yung staff, tinitignan ka lang kung tama yung ginagawa mo. So walang ibang hahawak. Okay. So it's the safety of both. Safety ng matetest at saka safety ng Red Cross staff. And then ano pa bang difference? Yon, of course, yung alam naman natin yung sa swabbing, may mga nabasa pa nga ako noon na mga nagkakamali na natusok yung something sa brain. Oo, malalim kasi yan. Diba Yun. talaga, oo. And then, yun, tulad nga ng, because I was never swabbed, I never experienced. Kayo, I was asking you kanina, yun nga, masakit yung sa swabbing, sa nose, and then sa throat. So yun, walang pain pag sa saliva testing. Okay. Sir Ryan, last question from my end. Wala ho bang possibility na yung pong machine na nasa Clark ay dalhin na lang sa Baguio or dito sa La Trinidad para ho yung mga Cordillera client ay, di ba, mas malapit po yung kanilang pupuntahan? Yan yung tinatanong rin namin kahapon, na wala bang mas malapit para at least of course, we have to understand na of course limited ang resources pa rin ng Red Cross. So kung meron man silang nabiling itong mga machines to test, yun doon na lang sa main, dinistribute talaga sa bigger cities. So of course, definitely in Manila, siguro kung ilan naman ang ilang machines ang nandun, I think Luzon siguro they have outside Manila, they have 1 or 2 machines, and then the Visayas, and I am not yet sure kung sa Mindanao meron. Yon, the limited resources lang ang constraint dito. So hindi sila makapagdala sa Baguio or La Trinidad. Sa mga susunod na araw, tingnan natin. Alam ko naman dahil syempre tayo naman ay laging i-improve every day. Tingnan natin yung iba pang mga updates mula kay Sir Ryan. Magbabasa lang po ako ng konting mga reaction from our viewers. Karen Busaing, uy, sarap mag-swimming dyan sa Busaing. Looks promising. Hopefully, the saliva testing will roll out to the public ASAP. Good job po, Red Cross. Sabi naman ni Ma'am Rhonda Webb, madami kasing hindi nakakaalam niyang insurance, kaya sana dagdagan ang anunsyo at campaign about Red Cross card. Napakadali lang bumili.
bigyan nyo ko poster, ididikit ko sa van ko for free. Oy. Thank you, ma'am. Thank you po. Okay, ito na lang po, panghuli na rin po sa akin, Sir Ryan. Ano po ang pwedeng ipaalala pa sa ating mga non-members, mga members at mga nais pong tumulong sa Red Cross? Thank you. Okay, sa panahon ngayon, syempre, ang paalala pa rin natin is for everyone to keep safe. Wear mask, wear face shields, iwasan muna ang big crowds, ang gatherings. Yung discussion nyo kanina, mga parties, siguro pwede to celebrate milestones kasi nasa IATF pa rin naman yan. It's okay to celebrate milestones, yun lang, toned down. Wag na muna yung buong barangay ang imbitahan, yung kayo-kayo na lang muna. And then, again, we invite everyone po to be a member of the Philippine Red Cross. Not just for you, pero pagtulong nyo rin po sa Philippine Red Cross, sa serbisyong ginagawa ng Philippine Red Cross. And for those who are fit and those who are willing to donate blood, malaki pa po, marami pa pong units ang kailangan ng Philippine Red Cross Baguio chapter. Ganun rin po sa other chapters, Benguet chapter. Pag minsan po, humihingi din tayo ng tulong sa kanila kasi at talagang marami pa pong kailangan ng units ang Baguio, ang Red Cross Baguio chapter. So, yon inuulit po natin yung sa blood, yung kukuha kayo ng blood sa Red Cross, ang binabayaran po natin is the processing and it's not the blood itself. Kasi libre po yung binibigay, yung processing lang po ang binabayaran natin. At saka yan ay sa lahat po uniform, even the public, the government and private hospitals, pare-pareho po ang binabayaran. Hindi lang nating nararamdaman pag sa hospital kasi kung kukunin mo yung blood, i-request mo lang kung may supply sila. So, tested na yung blood and then yung bayad kasi, syempre isasama yan sa bill mo. Hindi tulad pag kinuha mo sa Red Cross, syempre pag kinuha mo ngayong oras, babayaran mo na rin ngayong oras. So, yon ang sinasabi ng more on ng reactions sa Red Cross, lahat na binabayaran. Actually, pati sa hospitals, binabayaran nyo yan, hindi lang yun nararamdaman kasi sinasama nila sa bill. At kung may PhilHealth kayo, naibabawas yan sa PhilHealth. Ayun, klarong-klaro yan ha, mga ka-Rangers. Huwag nyo itatanong sa atin. Bakit ba kami nagbabayad? Libre nyo naman kinukuha. Ganyan. Maraming salamat, Sir Ryan, for another exciting topic naman. At tabayanan po siya next Wednesday. Pero, Kadobi, at sa ating mga ka-Rangers. Okay, sa susunod po, ang ating mga kasama sa ating balitaktakan ay ang SSS. Sa pagbabalik po yan ng Balitaktakan! Warm greetings! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is now accepting applications for the local resident membership.
Be a local resident member, and you and your dependents, namely your spouse, unmarried sons less than 26 years old, and unmarried daughters can enjoy these benefits and privileges. The offer shall be made exclusively to Filipino citizens who are bona fide residents of Baguio City or Benguet for the past 5 years, of legal age and of good moral character, and who will meet the application requirements for local resident membership as follows. The applicant shall pay the required local resident membership fee as follows. Avail of a lifetime membership. Be a local resident member. Hurry! Limited slots available. For inquiries, please call our membership office at 074-619-2050-260, Local 3, or email us at member_relations@bcc.com.ph. Talaga namang hindi namin kayo iiwan na malungkot at walang masyadong alam sa mga pangyayari sa ating pong mga lugar. Kaya naman tuloy-tuloy ang ating discussion, Kadobi at mga ka-Rangers dito sa Balitaktakan. Uy, itong next natin makakasama. Meron ding posibilidad na maging mayor. Oo. Bakit hindi, di ba? Nang naghilian La Union. Mga ka-Rangers, para naman po pag-usapan ang benepisyo natin at ang mga kailangan na impormasyon na dapat nating malaman patungkol sa ating SSS membership, makakasama po natin mismo ang kanilang Public Information Officer ng SSS Baguio, no other than Mayor Christian Rilliorta. Good morning, sir. Good morning. Galing mo ba kayo ng party? Good morning, Sir Dobby. Hindi naman. Baka ma-electioneering tayo niyan, sir. Ano pa? So, good morning po. Good morning po sa inyo lahat na nanonood ho ngayon. Yes, good morning Okay. sa iyo, Sir Christian. Ibuhos nyo na po ang inyong dalang anunsyo sa lahat ng mga members ng SSS. Yan po ba ay good or bad? Basta balita. Pasok po! Opo, Sir Dobby. Actually, ito pong isang program ho namin. Matagal na ho ito. 2018 pa po na-implement. Ito yung Real-Time Processing of Loan na sinasabi, yung RTPL. Yung mga madalas pong mag-loan na members ho natin, naririnig na ho nila yan. Ito po kasi, meron na kaming tinatawag na payment reference number. Dati ho kasi, pag magbabayad ka ho ng loan, magbabayad ka, ang tagal ng posting. So, lalo na ko, kung may mga iba, hindi naman ho lahat, may mga iba po na mga banks na matagal ho mag-post. Ano po. And ang nangyayari, imbis na, kasi kung hindi na i-post yung payment mo, syempre, iniisip mo, baka mag-incur ng interest, mag-incur ng penalty, yun yung mga negative na mangyayari. So, with this, RTPL, ay instant na naipopost na po yung payment ho ninyo. So, kung naipopost ho yan, hindi na ho syempre mag-i-incur ng anumang penalties or anumang interest. So, kung ang paglo-loan ho ngayon ay instant na dahil nga ho online na, ang pagbabayad din ho ngayon at ang posting rin ho ng pagbabayad ng loan ay instant na din po. So, magre-reflect. Real-time po siyang magre-reflect. Kailangan lamang po, again, yung patuloy ho naming sinasabi, na-advise na ang mga members ho natin, kailangan ho, meron na ho silang account sa my.sss. Yun ho talaga. Kanina ho, bago ako pumunta dito sa studio, ay siguro nasa 5 o 6 ho na member yung in-assist ho namin na mag-encode or gumawa ho ng kanilang my.sss. Kasi po, importante na ho talaga ito. Dito nyo po talaga ito na po yung portal
Maglo-loan, mag-a-apply ng anumang benefits, dito na ho talaga. So, yun po, yung real-time processing of loans na po. Yun. May mga nagtanong pala sa akin kaibigan, Sir Christian, about this my.sss. Yes. Kasi syempre, yung kanilang gustong i-check yung mga accounts po ng kanilang mga nanay, tatay, Yes. lola, auntie. Hindi nga sila, alam mo naman ang ating mga oldies, Yes. mga young at hearts, Yes. hindi po talaga nagtitiwala sa technology. Okay. Ngayon, binibigyan pa rin po ba ng attention daw ng mga staff ng SSS pag mismong pumunta po sila sa inyong opisina para po magtanong kahit na nasa my.sss na yung mga information? Yes, of course naman po. Kung nandun na ho sa opisina namin at kailangan niyang ma-verify si member, ay kailangan agad naman ho namin tutugunan ho yan. Ano po, alangan naman ho, hindi naman ho namin po pwedeng, ay umuwi ho kayo, may.sss. Hindi po, okay po, open ho yung office ho namin for some inquiries. Ngayon po, Ma'am Gracia, doon po sa problema sa my.sss, bibigyan ho kayo ng tip. Paano ho kayo maka-enroll ho dyan. Kasi po, number one problem ho talaga, we acknowledge ho dyan na iba ho yung, kasi may part doon na hinihingi mobile number. Ilalagay ko yung mobile number, bakit ayaw tanggapin? O kaya ilalagay ko yung SSS number, ayaw tanggapin. Ganito po yun, yung mga nanonood sa inyo, ng mga voluntary, self-employed, or OFW members. Okay. Pag binuksan nyo kasi yung sss.gov.ph, i-click nyo po doon yung have not registered yet to my.sss. I-click nyo po yun. May 5 option po na lalabas po yun. Ihihingi niya yung, it's either your mobile number, your SSS number, or your payment reference number, or your employer ID number. Mga ganun po yung 5. Isang tip ho, piliin nyo ho yung payment reference number. Okay? Payment reference number. I-click nyo po yun. Ang ilalagay nyo, tapos pag click nyo po yun, may lalabas ng mga detalye na kailangan nyong i-key in, mga pangalan, address, and everything. And then sa dulo ho, ilalagay nyo yung payment reference number. Ang payment reference number na ilalagay nyo po doon is the last or kahit anong nagamit nyo pong payment reference number. Nandun po sa resibo ho yan. Noong mga nakaraang payment ho ninyo, i-check nyo lang po doon. Kahit alin ho doon, yun po ang i-key in ho ninyo para ho maka-generate, makagawa ho kayo ng my.sss. Ngayon ho, kunwari, nawala nyo na ho yung resibo. Ano po? Wala na kayong basis ng PRN. I-click nyo po yung employer ID number. Kahit ho self-employed kayo, kahit voluntary ho kayo, i-click nyo ho yun. Ngayon ho, sa dulo, ilalagay nyo po is 7 digits na 8, 2 0, 2 6. 7 digits na 8. So, 88888880066. That's the digits. Yun po yung mga, para ho madali kayo makapasok o makagawa ng my.sss account ho ninyo. Okay. Tanong po pala nila Ren, Yes. in connection to that, pwede po ba ako mag-check ng ibang SSS account using my own my.sss? No po. Yung my.sss po ay sarili po ninyong account ho yun. So yung records nyo lamang po ang makikita po ninyo dyan. And again, wag nyo pong siyempre ibibigay yung password ho ninyo sa iba kasi nga po, we will be violating the data privacy kung ganun po. So, sa inyo lang po yun. Okay. Noted on that. Yun pong PRN, sir. Kindly expound on this, sir. Yes, yung payment reference number, sir, ginawa ho yan kasi nga po, may mga reklamo before ang mga members ho natin na nagbabayad na hindi na ipopost kaagad. Okay? So, ang ginawa ho ni SSS is that kada bayad nyo po, whether contribution or sa loan, bibigyan ho namin kayo ng unique payment reference number. Yan po ay kasama ho doon sa ibabayad ho ninyong form para ho pag nagbayad ho kayo, yung payment reference number na yan po yung magbibigay ng link para ma-post ho kaagad yung binayad ho ninyo sa inyong records. Okay, sir, maputo lang kita. Yes, sir. Yung pong link na ibinigay na sinabi nyo kanina, ito ho ba ay nagbabago kada transaction o ito ho ay lifetime na? Yes, sir. Nagbabago ho Okay. yan kada bayad ho ninyo. Kung Yun. monthly ho kayo, monthly kayo mabibigyan ng PRN. Kung quarterly, quarterly po. Okay. Yan. Ituloy po ninyo, sir. Yan. Tapos, yun pong PRN na yun po yung gagamitin or yun po yung, that's the code. Parang code ho siya, technically, para ho ma-post kaagad yung mga binabayad ho ninyo sa amin. That's for contribution or for your loan. Kaya ho, mapapansin ho ng mga members, lalo, well, yung mga employed members ho namin, wala ho silang masyadong concern dito kasi automatic na ho sa kanilang employer. Yes, employer ho kasi, meron din ho silang sariling my.sss employer's account. Okay? Na every month, tuwing magbabayad si employer, meron ho silang listahan ho dyan ng mga empleyado ho nila
na nadje-generatan ho nila ng mga PRN. So, bahala na ho sa employer yan. Okay? So, ang mas may concern ho dito ay yung mga voluntary, self-employed o FW members ho natin. Kasi ho sila talaga yung individual na makikipag-transact sa SSS. Okay? So, magje-generate ng PRN, magbabayad ng contribution or ng loan. So, may post ho kaagad ho yan. Alam niyo po kasi pag, kunwari, yung contribution, hindi ho na-post. Kunwari, nagbayad ka ngayon, January, hindi ho na-post yan. February, kunwari, pagpalagay lang ho natin, nagkasakit si member. Titignan ho namin, di ba? Paatras ho kasi ang tingin ho namin, ang bilang ho namin sa mga contribution. Remember, yung maternity, sickness, mga ganyan ho, posted contributions po ang titignan namin sa SSS. So, dapat, kahit kung nagbayad kayo nung December, hindi naman pa na-ipopost. Kunwari, dahil nagbayad kayo sa ibang bangko, disqualify ho kayo. Kasi wala pa pong naipopost. Kailangan ho makikitang naipost. So, yun po yung kagandahan ng PRN kasi po, once na nagbayad ka ngayon, magbilang ka lang ng 5 segundo, posted na. Ayun. Yun po yun. Okay. Balikan po natin itong real-time processing of loans. Yes, Ibig sabihin po ba nito, sa pagkakaintindi ko, pasensya na po ako. Okay lang po. Ang paslupa lamang, medyo mahina rin ang pag-iintindi. Pag kunwari nag-post po ako sa my.sss ng nais ko pong loan, ibig sabihin po ba dahil real-time rin ang approval? Ay, ibang usapan ho yung approval. Okay. Okay, ibang usapan ho. Yung real-time processing of loan ho kasi yan ay doon lang ho sa pagbabayad ng loan. Okay. Yung sa pag-approve ho kasi, ang procedure ho niyan is, number 1, kung employed ka, okay, employed member muna, mag-a-apply si employed member ngayon sa online niya, ngayon, direct link, pag nag-apply siya, may direct link pupunta yan kay employer para isi-certify ni employer muna. Isi-certify ni employer na i-certify na this na tao ay empleyado ho namin at monthly, ito yung tinatanggap niyang sweldo na kung bawasan naman namin sa kanyang loan payment, amortization, ay meron pa rin siya iti-take home na ganito. So, ganyan. So, kailangan ng certification ng employer within 3 days po, within 3 days. So, mga empleyado, kung nag-apply po kayo ng salary loan, abisuhan niyo po kagad ang inyong employer. Kasi po, after 3 days, hindi na-certify ni employer, uulitin niyo po yung proseso. Okay? Now, pag na-certify na ni employer, babalik po yan sa SSS electronically, ipoproseso na po ni SSS yan, and 3 to 5 days, working days, nasa bank account na po ni employed member yung loan proceeds niya. Okay. Ngayon po, kung ang member ho namin na magla-loan ay mga voluntary, self-employed or OFW, diretso ho yan. Wala hong pupuntahang employer for certification. Diretso ho yan sa SSS. Titignan ni SSS yung records niya. And then, kung okay naman, eligible naman siyang mag-loan, i-approve na ni SSS. Ayun, mabilis lang. So, sabihin mo na, bigyan mo nga po ako ng timeline, Sir Christian. Pag kunwari po, nag-file po ako ng request for a loan this Monday, sabihin mo ba, meron po na pong kukontak sa akin by Wednesday? Personally, ako na lang po, yung example ko na lang po yung sarili ko. Nag-file po ako ng salary loan ng Monday. Araw ng Monday. Wednesday ho, natanggap ko na. Mabilis. Opo, ganun po kabilis. Hindi ho dahil SSS employee po ako kasi po, wala naman ho ganun doon sa system ho namin Basta member ka lang, regular member ka. So, what I'm saying is ganun ho kabilis ngayon dahil nga po online na. Dati ho, pag mano-manong papel, aantay ka po ng mga 15 days kasi yung transcript ho ng papel, transfer ho ng papel from one person to another, pipirmahan, a-approvean. So, ganun po tumatagal. So, dahil online na po siya ngayon, mabilis na po ang release. Ayun. Gusto ko malaman, Sir Christian, ano ba yung mga tipo ng loan na pwedeng applyan ng ating mga members? Actually, sir, mayroon ho tayong salary loan. Yun po yung pinakasikat salary loan. Meron din ho tayong calamity loan. Ito po naman ay tuwing mayroong calamity. Okay. Pero, dapat ho, yung area, kunwari ho, Baguio, example, dapat ho dineclare ng National Disaster Risk Reduction NDRRMC. Council. Yeah. Yung area na yon as state of calamity. Yun po, magkakaroon ho ng calamity loan in that area lang. Kung natatandaan nyo po, nung nagkaroon ho, nung nag-declare po sila na state of calamity sa COVID, nung mga bago-bago pa lang po, ang dineclare ho muna was a part of Manila lang muna. So, Manila lang muna. Okay, doon lang muna ang may calamity loan. Noong nagkaroon tayo ng mga bagyo na na-declare po ang isang lugar natin sa North Luzon, doon lang po yung may calamity loan. Okay? So salary loan, calamity loan,
Meron din ho kaming educational assistance loan, actually. Ito po ay para ho sa mga members and anak ho ng mga members ho natin na magka-college. Okay? Meron din ho kaming social and development loan. Ito naman po yung mga members ho natin na gustong magnegosyo at gustong magpapalagay ho ng, kunwari, mag-expand ng business. Po pwede rin po yun. So, yun po yung mga loans ho natin. Sino ho ang qualified at hindi qualified, sir? Number one, dapat members sa SSS. Number two, dapat to may a certain number of contributions. Like sa salary loan, dapat to mayroong 36 months contribution ka at least. And yung last 6 months before you apply for the salary loan ay mayroon kang 6 months hulog. So kung mag-apply ka ngayong January, dapat to nung June to December, mayroon kang 6 months na hulog. Tapos ang total mo ay 36 months contribution. Iba-iba po kasi, Sir Dobie, kunwari doon ho sa housing and developmental, social and development loan, dapat to may 36 months contribution ka, naka-maximum ka. Dapat may mga ganun mo eh. Depende po kasi doon sa loan mo at kung depende rin po doon sa ilo-loan mong amount. Naka-specify po ba yan sa my.sss? Kunwari, yun po ang gusto ko at meron pong nakalagay doon na kailangan 36 plus at naka-maximum. Yes. Actually po, nandun no, kunwari yung sa salary loan po, i-click mo po yun, automatic ho yun, sasabihin ni online SSS, yun pa po ang kagandahan niya. I-click mo yun, automatic makikita mo kung eligible ka or hindi. Okay. So, at kung hindi, sasabihin niya yung rason kung bakit. And of course, sir, dapat wala kang existing na loan. Wala kang, hindi ka delinquent. Hindi ka delinquent, okay lang na may existing loan ka as long as, kunwari po, as long as may salary loan ka, gusto mo ulit mag-salary loan, okay lang mo yun. As long as, number one, at least nangalahati mo na binabayaran yung previous loan mo. At pangalawa, dapat to active mong binabayaran yung nakaraang loan mo. Kasi para pag mag-second apply ka, i-deduct na lang ho natin kung magkano na lang po yung balance mo sa unang loan mo. I-deduct ho na lang natin doon sa pangalawang loan mo. Yung pong calamity loan, hindi ho ba pwedeng gawing basihan yung declaration ng pandemic para yung isang member ay makapag-apply ng calamity loan? Sir, kasi po ayon ho sa batas ng SSS, ang basihan ho para mag-calamity loan ho kami is the declaration po from NDRRMC, being the council po for this kind of happenings po. Kung i-declare po ni NDRRMC na state of calamity yan, so okay po. Yung sa pandemic lately po, di ba, dineclare ni NDRRMC buong Pilipinas yan. So lahat ho, parang sinasabi natin, na lahat ho ng members ho natin na nandito sa Pilipinas, or even OFW na may bahay dito sa Pilipinas, pwede ho sila. Okay, klaro. Klaro na yung mga loan kasi yan talaga yung nakaka-excite na usapan. Alam mo na, sabi nga natin, taga London tayo. Ako meron lang akong question kasi sabi mo lang po kanina, panghuli na rin po sana ito. Opo. Yung pong ginawa niyong example, salary loan na ngayon at nag-salary loan ka ulit. Paano po pag nag-salary loan ako, ibang klase ng loan naman po, yung second salary ko? Pwede po ba yun? As long as po, pasok po kayo sa dalawang criteria na actively paying yung loan mo and dapat to, hindi ka delinquent. Ay, ito po, ano pong nangyayari kapag po nagiging delinquent na member po yun at hindi po nagbabayad? Inaalis po ba sa SSS? Pinapenalize? Hindi po. Well, nandun pa rin, nadadagdagan lamang po ng interest at penalty yung unang loan mo. And pangalawa po is, maaaring maging ground yon para hindi ka mag-grant ng panibagong loan or kapag nag-file ka ng final claim benefit like the retirement, disability, or death, mababawas, syempre. Yung utang mo. Yes. Okay, klaro. Yes po. Ang ipong panghuling advice sa ating mga members, Sir Christian. Yes, Sir Dobie, Ma'am Gracia. Actually, kanina po kausap ko yung branch head po ng SSS Candon, si Sir Amor Erpelio. Mabunting araw po, nanonood ho siya ngayon. Abot ho tayo sa Candon, ano po? Yes. Pinapasabi po na sa mga members ho natin na nakikipag-transact sa SSS Candon, ngayon po, much as they want to accommodate you all sa ating branch, medyo cute ho kasi yung branch natin sa Candon, meron silang number coding na pinapatupad. So lahat ho ng mga members ho natin na ang ending ng SSS number nila ay 1 and 2, sa Monday po kayo pumunta. Okay? 3 and 4, Tuesday, 5 and 6, Wednesday, 7 and 8, Thursday, 9 and 0, every Friday. Yun po. Pero kung urgent po yung inyong inquiry or what,
okay lang po, sige pumunta ko. Pero as much as possible po, yung number coding po sana i-follow ho natin sa SSS Candon. Yan po. Malinaw po yan. Ito pang uli na lang po, sabi ni Ma'am Ronda Webb, pakiulit na lang po siguro ang sagot dito, may online payment po ba ang SSS? No po, sorry Ma'am Ronda. Right now, work out ho natin. We used to have, pero actually Paymaya meron ho ngayon. If you have Paymaya, pero dinadagdagan pa po natin yan ng mga ibang way to pay online. Actually po, Ma'am Ronda, marami pong nag-i-inquire tungkol dyan, and hopefully by next month, meron na po tayo yan. Okay. Maraming salamat, Sir Christian. Ilan pang mga tanong nyo patungkol sa SSS at Tabayanan next Wednesday. Talagang kompletos, regatos mga kaibigan. Kanina po ay nag-umpisa ko tayo sa mainit na talakayan. Mainit na usapan tungkol po sa nakitang paglabag sa health protocol. Yes, tapos natapos tayo, pinag-uusapan loan. Gusto ko talagang mag-loan talaga, Kadobi. Hindi natin nabati kahapon, Kadobi. Nestor Gapasin, belated happy birthday. Sorry Sir po, Nestor. we did an injustice to Noel kahapon. Pasensya na po. Pasensya na po. Thank you po sa inyong pagpapalaki po ng maayos kay Uncle Noel. At ngayon matanda na siya, di ba? Punong-puno ng white hair. Charot. Nag-aasawa, no? Maraming salamat po sa ating mga viewers sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa La Union at sa Abra. Thank you so much. Mahal po namin kayo, Kailian. Salamat. Okay, maraming salamat po sa inyong pagtutok sa bagong... Bang! Wala bagong Tambayan Online. Ito ang Balitaktakan! Salamat po. Ingat. Warm greetings! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is now accepting applications for the local resident membership. Be a local resident member and you and your dependents, namely your spouse, unmarried sons less than 26 years old, and unmarried daughters can enjoy these benefits and privileges. The offer shall be made exclusively to Filipino citizens who are bona fide residents of Baguio City or Benguet for the past 5 years, of legal age and of good moral character, and who will meet the application requirements for local resident membership as follows. The applicant shall pay the required local resident membership fee as follows.
Avail of a lifetime membership. Be a local resident member. Hurry! Limited slots available. For inquiries, please call our membership office at 074-619-2050-260, Local 3, or email us at member_relations@bcc.com.ph.